Api, nagpintas ta sa akin, tapos nabangsit. Napigas na tayo to sa akin. Napay. Problema, mag-ML lang ko. Nagbangsingan to sa akin, hanapin. Bangsit nga niya, nabangsit ta. Habang banglo pa yung basang ako mo. I'm a fool for your love. Yo, what's up mga kadugo? It's me again, your girl, Jagin Ventula. For today's vlog is aasarin natin si Kian. Aasarin na naman natin. So, ang prank natin sa kanya is mabahong paaprank. So, kuha tayo ng suka. Basta titingin na lang ako dyan kung ano yung pwedeng ilagay ko sa pakon. So, nandito kami ngayon sa bahay. Wala si Kian ngayon, nagsibsibugti, mulmula na nga tartarong kadapit petchay. Isipan ko siyang prank na naman ngayon dahil wala tayong magawa, no? So, yayayain ko siya dito, tapos, be, ML ta. Ganun. So, kuha na tayo ng mga gamit na gagamitin natin sa paa natin. So, kuha lang ako and babalik ako. 5 minutes later. Ito na lang yung gagamitin natin. So, lagay natin yung bagoong konti lang. Kasi baka mag-amoy daga yung pa ako. Suka. Halo natin. Bango. Gimas ko may panganti mangga. Lagay natin sa paan natin. Dami na. Ouch! Kuskusin! Anong ginagawa mo? Kuskusin! Yan! Ganda na pa ako na. Okay, tapos ko nang nilagay. So, simulan na natin siyang bisiti. Yayahin natin siyang mag-ML. So, tara. Eban tayo. Since yun, naka-open ako. Be? Be? Ginagawa mo? Naka-open ako. Nag-ML ta. Be? Naka-open ako. Nag-ML ta. ML. Muna naka-ML. Pada sa madwa ta-ML. Be! May ka na! Gamel pa ka na. May isa. Ito na. Dudta ka man yung jilikod. Nalpas mo? Be! Gamel na kon. May kanto na tangar doon ah. Gamel na kon. Gmail ka? Huwag ML na. Iyayawan ka. ML ka ron. Rank na klase. Han, siyaklot ta pa lang. Oh. Pardasa ma. Uray nakto. Huwag mo na nakto. Nagarad. Nagbayag ka, wata teka pa, urayan ka. Ang pastan? Una, ni, nagbobo ati Franco, visit. Kabad trip. Go, push! Ginagawa mo? Nyatan. Nabi, inganikan? Kapsut mo man, be. Kabigpig sa mo lang, eh. Pagkabig pa lang. Go, push! Bla, nagbayag meta. Ni Mia nagpigsa oh. Patong ka be? Push! Di daw ngamin kahit nga mapanji tapon. Tagtag na gamel. Ginagawa mo? Tagtag ka naman ah. Push ka man be. Patong ko ta mabalan? Wait lang ka doon, dumaan na. Gamel lang. Be. Hindi naman doon ah. Patong ko lang. Patong ko be ah. Kapsat naman be kung ako. Nagpigsa. Wait lang ka, nagbulat na sa akin po. Apay, wait lang min. Hanagard makaprastar no ko ah. Tiban ni be, matangan ang road. Na? Daman na ah, daman doon ah. Daman be. Sige na, matangan ang road.
Tanda-tanda, ano minatanta pa lang ano na itay. O, talupok ka. Matangan ako. Ito, magiginak mo ka na eh. Tuti man nata Franco nga kagurugura ko. Boom, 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 boom. Pigsa na Granger dan. Minata sa akamon. Go! Woohoo! Let's go, Mia. Tuwa to Mia. Kaduanak Mia. Sana. Minatang binita sa anak. Bangsit ka. Apay. Apay, nagpintas ta sa akin tapos nabangsit. Apagkasta taon to sa akamon. Apay. Problema mag-ML lang ko. Nagbangsingan to sa akamon. Napin. Bangsit nga niya na bangsit ta. Abang-banglo pa yung basang aw mo. Makaduldulo ka na kape. Kasi yung pangalan. Nangamin ani. Magkambit. Matay na ko ni, matay na ko. Ah. Ikaw awis na game ilma. Tamasa ka na ti ipas-pasa ko na. Nagadong nga pagpatungan na. Tapalarupak mo. Nangamin ko. Pag mga kabang-banglo ata. Nakabangbangsin mo na. Na. Nagbangsingan ta sa akamon. Nakadada mo, may May dip. patong marunod ta. Bisbiso mo pa ita sa ak, tapos ito. May pangsingawad ka. Adong baka duldulo ka na kanya. Boom! Mia! Mia! Mia pa mo! Sige, nagmiya ka pa gamin ha. Kawan na, Gigi na kaon. Agaw-awis ka ka, atang sa kamti, ano, nakabangbang, bagkuha, kabangbang no. Go Mia! Pardas! Woo! Oh, girl! Ikaw man, bagkuha kami nanapin yung nagbangsay. Nampay na banglo lang Sa aro. baong nga natay. Apay, bisbiso mo pa ito, tapos Ito, bisuon, baka ano ka, bisuon, takas nakakamutan. nagbanglo lang aro. Pangsit talaga. Kasama pa sa akamon. Ginagawa mo. Basa yun, nangarodin ka. Pag-foot powder ka, gumatangkan to. Food powder nga. Babae ka lang, nagbangsay to sa akam. Nangamin ag, patong na naka-dirty. Pangsit. Di lang makasta na ito, nakabangbang sa akan, nabigbabae ka. Mabay naman, pi. Hindi pa ma... Inka pa lang ka tagdigos, pet. Mabay naklang. Agdigos ka lang, pet ka. Agdigos ka pa lang. Doon eh. Di naman kayo Agdigos nga ka pa lang. kabay. Agdigos ka pa lang. Nagbangs to sa akin mo. Apoy niyangot na. Pagbangsingan, makaduldulo ka na to sa... Nabang basit dito sa amo ay. Agkasta ka rin din, ay awan na palang mata pala sa Na akin. magkaboy na lang. Sa akin ata, aga malungot na na, malunglong oson. Malungugos ka. Labang siya ka na. Bangsingan to sa akin, be. La ah. Sige, di ka pa lang. Di ka pa lang, wala. Ano kagrakreklapo to sa Di amo ka ko. pa lang, di ka Wala ni. Ala, Agtugaw na lang ko. palpas na kalbita rin. La. Tapos na ngayon. Agtugaw na Di lang lang. kami mga... So, ayun, tapos na ano, at nasabi na natin na prank yun. So, galit na naman siya. So, ayun. Bago natin tapusin itong video na to, konting shoutout muna sa mga solid supporters natin dyan, no? So, shoutout kay Mayjoy Kakayurin, Darlene, John Mark Saking, John Eric Mapa, kay Samantha Domingo, Joyce R. Aquino, Joyce Salibad, Justin Josh, kay Mika Unabia, Justin Bueño, Jan Aroas, Michael Marcelo, Vince B. Brigas, Danica Ari Rose Garcia, Melanie Planas, Erica Joy Cabiles, kay Mary Jane Castillo, Lynn Beer Mateo, Richard TV Official, Joy Tubia, kay Gary Pasqua, Richard TV Official, Gary Corpus Domingo, Commander M, taga Isabela Cabagan, kay Jovis Vlog, Katrina Laucero, Christopher Corpus, kay Yang Mukbanger, Leonard Vlog, Rosalyn Sanchez Ramos, Rose Jane Haramilio, kay Krishana Shelos, taga Gataran Nakmet lang, hehe, ko na lang.
So, dito na nga nagtatapos ang ating video sa ngayon. So, abang-abang na naman sa mga next vlog natin, no? So, road to 25k subscribers na tayo. So, ano pang hinihintay nyo? Ipa 25k subscribers nyo na yan. So, sa mga gustong sumali sa GC, ay mag-message lang po kayo sa amin at lalagay ko na lang dito ang aming Facebook name. So, see you sa next vlog! I'm a fool for your love.